check up kami sa midwife. Yes! Isinuot ko to after ko mga anak, baka makatatlo kami. Magandang hapon, mga inday! Sabi natulog and ayan, may check up kami sa midwife. Of course, para kay Inday Gamay. And are you gonna wait outside or are you gonna go to the we gaan naar park? Ja. Okay, so Sabi even spelen. then doon lang muna sila mag-aantay sa akin sa park. Malalakad lang yung park. Dan kunnen we even ijsje halen straks. Als jij komt terug, halen we samen ijsje. Oh, nice. De terrassen zijn weer open. Really? Ja, en de Medyo winkels. mainit na mga inday pero hindi pa rin ganun kainit. So, kailangan pa rin kaya nakaganito pa rin ako. So, ayun. And mamaya, may i-unpack ako. Ayan, mag-unbox ako ng mga in-order ko sa AliExpress. Sino yung familiar sa AliExpress? So, ayan, mga mura. Kaya mahilig din ako dun. So, nag-order ako ng maternity bra. Ayan, yung mga panting pang buntis. May nakita din akong disposable panty. Para sa, ayan, sa bagong panganak, di ba? Grabe yung, dugo. So, ayun, ano pa ba? Yung, may in-order ako para sa kwarto ni Inday Gamay. Display, yung name lang niya. Sa wall. Tapos, may in-order din ako na costume para kay Savi kasi nahilig siya sa dinosaur. So ayan, may inano akong parang ayan, sinusuot na dinosaur. Ayan, may ano siya dito, tapos may buntot-buntot. So ayan, I hope magustuhan ni Dudong Gamay. Nandito na ako sa Meander. Magdo-doorbell na lang ako sa dito na ako sa labas. Ayan. 2:30 yung schedule ko. Pero feeling ko may tao pa sa loob. Ay. So mga hindi, katatapos lang ng check-up and twice ko nang natawagan si Dudong. Hindi ko alam kung saan sila. I hope makita ko sila kaagad sa park. I hope matsyempohan ko kaagad. So mabilis lang. And ayun, chika ko na lang mamaya sa inyo ano yung mga napag-usapan namin ng midwife ko. And finally nakita ko sila. So nasa playground. Hindi lang ako kanina nag-video kasi medyo madaming bata na naglalaro. Hello, Sabi, say hi. Hi, hi. Kumusta? So, yung pinag-uusapan namin na next time pwede naman pala kami mag-bus dito kasi pumapara yung bus malapit dito sa park, tapos malapit lang din yung ayan, midwife ko. So pwede na, makakatipid pa kami. Mga inday, castle to ng Breda na nakapunta kami doon last 2 years nung wala pang corona. So parang Castle Day something. Snow. Run. Oh, no. Strax. Here is the schooner is not. And dankjewel. Oh, even wachten. Nee, love, nog niet. Oh, selang sabi, ya. Daar. Snow! Yay! More moments later.
Ayan, kararating lang namin mga inday. Fresh na fresh. As usual, si Dudong. Ayan, andon sa paborito niyang garden. And si Savi. Savi, you say hi. Hi. Stand. Stand here, stand. But your hand. Naglilinis daw siya. Nagpupunas-punas siya sa table dun. So, mga inday, prinipress talaga ni midwife na maigi. Finifeel niya yung baby kung saan. So, si baby, yung ulo naka dito. Kasi nung last visit namin, andito sa taas. So, ngayon, nakabaliktad yung ulo niya. And, ayan, chinek yung heartbeat. Okay naman. And, ano pa ba? Ayan, tinimbang ako. Tapos, inano ako yung blood pressure. So, as usual, mababa ang dugo ko. And the rest, mamaya-maya ulit na update. And, ayan, nagpapahinga lang ako muna sandali mga inday. And, ayun, sabi ko nga sa inyo, pagdating ko sa bahay, pagdating namin, i-share ko sa inyo yung unboxing natin nung na-order kong, ayan, mga kung ano-ano sa AliExpress. And, before natin simulan, ayan, update ko muna kayo kay Inday Gamay. So, ayun na nga, nung pumunta ako sa midwife, ayun, tinanong nila ako if okay ba, wala akong unusual na nararamdaman. So, sabi ko naman, okay naman, except medyo mabigat ng tiyan ko mga inday. And sabi ko nga sa inyo, isang problema ko talaga is yung pagtulog. For example, ano na naman, Tagalog na naman, mabaliktad sa kabilang side. Tapos, sa kabilang side naman, so yun, nahihirapan ako dun at nagigising-gising ako. Pati si Wibe, nagigising din siya kasi syempre, naaalog yung sa bed. And other than that, wala naman akong nakitang problema. Syempre, normal lang naman sa buntis na medyo mabagal maglakad. Tapos, normal lang naman sa buntis na medyo naiihi. Pag, alam mo yun, naglalakad, parang naaano kasi yung ano natin, 'di ba, yung pantog dahil sa baby sa tiyan. Parang pag naglalakad ka, medyo gumagano yung baby siguro. Hindi ko alam, basta yung feeling na naiihi ka palagi. And ayun, in-update din nila ako sa iron level ko. So, improving siya. Pero, continuous pa rin yung pag-inom ko ng tablet, mga inday. So, happy naman ako doon kasi at least may improvement, 'di ba? So, i-continue ko pa rin. And next visit ulit is May 26. Pero may tatawag na taga-focus. Sila yung nagkakandak ng ultrasound. Kasi pag naging 35 weeks na yung tiyan ko, i-ultrasound nila ako. So, titingnan nila kung ano na yung, ayan, kung mababa na ba daw si baby at kung, ayan, okay siya. So, at least happy ako kasi akala ko hindi ko na makikita sa ultrasound si baby number 2, si Inday Gamay. So, ayun, naging happy ako sa balita na yun na makikita pa namin uli siya habang nasa tiyan. Kaya lang, ayun nga, bawal. Kasi na-ask na namin yun if pwedeng ma-video namin kahit sa monitor lang. So, bawal. Bawal talaga. So, ayan, i-share ko na lang sa inyo through kwento yung, ayan, mga kaganapan pag nag-ultrasound na si baby number 2. And, ayan, so since natapos na tayo sa update, mag-unboxing na tayo. So, mahilig akong mag-order sa AliExpress kasi mura. Yung mga ano lang naman yung, like for example, buntis ako. So, ayan yung mga panty na pang buntis, yung nursing bra. Kasi medyo, pag bumili ako dito, times 3 yung ano niya, yung difference. So, di ba, why not? And minsan, same quality lang, mga inday. Kasi minsan parang nagda-dropship lang din sila dito. Tapos galing din pala sa AliExpress. Kasi same yung picture. So, ay, bumili ako ng disposable panty, mga inday. Kasi, nung nanganak ako kaysa, di ba, pag, after mong mga anak, as in, palagi kang duduguin. So, usually kasi dito pag nanganak ka, after 2 hours, pinapauwi ka na. So, uwi ka na sa bahay, okay ka na. Pero nung sa akin, dahil may complication ako nung panganganak kay Savi, nagstay ako sa hospital ng 5 days. So, ay naisipan kong bumili ng disposable na underwear. So, ito siya. Actually, hindi ko pa siya na-try. Nakita ko lang siya. Sabi ko, why not? Diba? Masubukan nga. And, yung price niya, asan ba yung cellphone ko? Ayun, tingnan natin yung price. Yung price niya, mga inday, is 10 euro. Pero ano na siya, dalawang ganito siya. So, 10 pieces siya. Pwede naman pala siya malabhan.
Inisip ko kasi, parang, ano siya, so, ito yung disposable nila na, ayan, maternity panty. Pero tela naman pala siya, cotton siya. Kaya lang, if after ko manganak, I'm sure hindi ito kakasya sa akin. So, ayun, naman pala. So, ayan, na-unbox na natin to. So, next tayo. Actually, medyo matagal na to. Ngayon ko lang na ano. Ano naman to? Maternity and nursing bra. So, talagang nag-order ako mga inday since after ko manganak and habang tumatagal kasi ngayon medyo malaki yung boobs kunuhay ko. Pero I'm sure babalik siya sa dati. Eh, hindi maliit kasi yung ano ko, hinaharap. Charot. So, ayan. So, natatanggal to siya dito sa gitna. Para pag, ayan, napadedi ka, tanggal mo sa gitna, ganun. So, ayan, nursing bra. So, tingnan natin yung price. Ayan, 5 euro naman siya mga inday. So, 'di ba? Kasi dito, mga 15, 20, o 'di ba? Times 3 or times 4 yung difference mga inday. And siguro ano din to kasi nag-order din ako ng parang kasi ito may strap siya. So nag-order din ako ng ayan, another bra. So natatanggal naman yung strap niya. So tingnan natin how much yung price niya. Ayan, 6 euro mga inday. And hindi ko alam ano to. Oh, ito yung ano mga inday kasi feeling ko kasi bumababa na yung tiyan ko, especially mahilig kami sa walking and I know naman maganda yung walking sa mga pregnant and hindi naman kami yung malalayo ngayon na walking katulad nung dati. Of course, alam naman namin din na buntis ako na hindi kailangan ng mahaba na walking. Pero nag-order lang ako ng ganito mga inday. Ayan, nilalagay siya sa belly, pang support siya. So, hindi ko na muna bubuksan. So, yan yung picture niya. Yan. So, last but not the least, na-order natin, yung sa dinosaur, hindi pa siya na ano, hindi pa siya na-deliver mga inday. Kasi kaka-order ko lang nung isang araw. Oh, ito yung, ayan, maternity panty naman. Wait, buksan natin. Yung kanina kasi yung disposable yun. Oy, may ano siya, may free siya pang ano, pang kay inday gamay, pantali sa buhok. So ito siya, yung ayan, ano siya, 5 pieces. Ayan, ganun siya. So dito sa may belly na part, ayan, nagaano siya. Kasi 'di ba yun yung umbok sa tiyan dito para hindi maipit. So, ayan. And try natin, ano natin kung magkano yung price niya. Ayan, 10 euro siya. Maganda din naman ang tela niya, makapal. Ayan. And by the way, mga inday, before I forget, alam nyo, last year ko pa to na-order, kaya lang, nakalimutan ko, nasa isang cabinet pala, nakalimutan ko siyang, kunin. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo, alam nyo, gusto ko kasing gayahin si Indayen, yung parang, seducing ba yun? Yung sinisidus niya si Yan. So, yun sana yung gagawin ko kay Dudong, kaya bumili ako ng, ayan, 90s. Kaya lang, nakalimutan ko hanggang sa nabuntis na lang ako mga inday. I'm back! So, ito siya mga inday. And, nakakatawa to. Last year pa to. Wala din sa isip ko na nag-order ako nito. Nakita ko lang sa isang cabinet dun na inilabas ni Dudong. Tapos, nung buksan ni Sabi, sabi ko, hala, ito pa yung in-order ko nung siguro mga October siguro. Kasi nagkita kami nila yan September last year, diba? So, ayan siya. Ayan, 90s. Wait. Tanggalin natin. Kaya lang feeling ko, hindi na to kakasya sa akin. So, pag manganak na lang. So, ayan. Ayan, pantulog. Ayan, short. Kasi, plano kong sundin si Indayen, no, nung isisidus niya si Yan. Kaya lang, wala akong confidence. Hindi ako confident sa mga ganun, mga sidus-sidus mga Inday. So, ayan, no. Ayan, naman pantulog ko, t-shirt lang. Walang mga ganito.
Masisido siguro si Dudong pag nagsuot ako ng ganito. May ito pa. Ayan, may pang ano pa siya. Lumaki yung boobs ni Inday. Ayan. Tsan, tararan, tararan. Naku, pag isinuot ko to after ko mga anak, baka makatatlo kami. Tapos ito naman, mga Inday. Ano siya? Ganon, dito. Ito, pwede ko magamit siya in the morning, no? So, ayan. Wait. Ano tayo? So, diba? Ayan, pwede ko pala ito magamit. So, gaganon ko siya. Andyan na si Dudong. Galing sa labas. So, ayan. Finally, na-unbox ko na din siya. And, ayun mga Inday. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin for today. And, ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe po at paki-hit din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, notify kayo ng bonggong-bongga. Pero before natin i-end yung video natin, syempre hindi ko makakalimutan mag-shoutout kasi last vlog namin, hindi ko kayo na-shoutout. So, ayan, babawi ako sa inyo this time. So, actually, kumukuha lang ako ng mga list ng mga nagko-comment. So, if ever gusto nyo magpa-shoutout, please comment sa mga video namin para mabasa ko yung mga name nyo. So, shoutout kay Joyce Berntsen, Melly Gonzalo, Adayut Vlogs, Italian Pinoy Family, shoutout sis. Filipina in Turkey, shoutout sis. Norma Hernandez, Lorna Montesilio, Jennifer Fernandez, Junril Luengas, Melissa De Dios, Maarting Maldito Vlogs, ayan, brother siya niyan. Of course, shoutout din natin yung Kavayan, ka-team Kavayan ko, si Inday Yan and Inday Ikat. Nisa Guest, Luis San Juan, sis Jen, shoutout. Nanita Mendez, Ruby De La Rosa, Tita Ruby, and of course, isama natin si Tita Emmy Soltarin, shoutout. Phil British Family Vlogs, shoutout Dai, Cherry De Los Santos Marfe, Adela Destajo, Luffy's Channel, Joyful Janine, Tim Lashe, Susan sa Mountain Person, si Sis Miram Kala, si Sis Nanette Bantico, si Sis Tess Pinavides. Tama ba sis? Wala kasi dito comment. So, ayan, natatandaan ko lang. Ayan, Sis Tess na lang para ano tayo. The Peter Family, Sis Lorna Mon, Nova Querido, Filipina Yardonova, Elizabeth Mas, ayan, si Sis Tara of Pinoy Moms Vlogs, Evelyn Buena, si Sis Vina of They Call Me Vina, si Skin of Euron and Kin, Kids Garcia, Melissa Triana, si Sis Han Ibanez, si Sis Han Albanez, Teresita Soreto, Renamay Castronuevo, si Sis Cherry De Los Santos Murphy, si Sis Alvi Santos, si Sis Jennifer Fernandez, and ayan, last but not the least mga Inday, si Sis Alicia Branya. So, shoutout sa inyo mga Inday. And hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel namin. And ingat po kayo lagi. Bye!